talagang malimutan. Pag-aaral nag-comment ako eh. Pag-aanap ka away. Kakulit ka, hanap away. Pag nais pa ka ng ano. Hi guys. Ng mata ko. We're here. Going to go Manila, simply no place like Manila. Manila, I'm coming home. I put the streets up in San Francisco. Needed a million girls sitting. I'm on feet like down below. guys. We're here. Pupunta kami sa Grand Rally ni BBM. T-shirt oh? Oh, baba! Oh, t-shirt! Ayan lang. Ako na yung nuts. Oh, daming tao! Maraming ano kayo hinatay, ikaw sa kamot ko, yung nangalang ko ay umulong ko tayo sa talikod, kawawa naman po ang mga kasama natin. Nahihita tayo kahit kung sa sakit. You look wonderful tonight. Mga nasa likod! Go to a party and everyone turns to see this beautiful lady is walking along with me. And then she asked me, do I feel alright? And I say, you feel wonderful tonight. I feel wonderful because I've seen the love light in your eyes and the wonder of it all. So just don't realize how much I love you. Mga tol, ingat kayo dyan ha. Nakasabit kayo dyan sa dulo. Ingat! Sara! Duterte!
Grabe, Kuya Yani! Grabe! Grabe ang tao! Nakita nyo, nakakakinabang! Say ho! Say ho! Say hey hey ho! Say hey hey ho! DJ, put it on down. Louder! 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 Itaas ang inyong mga kamay! Itaas ang inyong mga kamay! Ate Andrew, isumabay! Pag sinabi ko, Inday, sabihin nyo, Sara! Inday! Inday! Pag sinabi ko, BB, sabihin nyo, M! BB! BB! Break it down! Kung nasaan si Andrew nandun ang Cavite. Kung nasaan si Andrew nandun ang Cavite. Inday Sara. Kung nasaan si Andrew nandun ang Pilipinas. Nasaan si Andrew nandun ang Pilipinas. Bongbong Marcos. Bibi. Kung nasaan si Andrew nandun ang Pilipinas. Kung nasaan si Andrew nandun ang Pilipinas. Inday Sara. Duterte. Kung nasaan si Andrew nandun ang Pilipinas. Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ang susunod na Vice-Presidente ng Pilipinas, Inday Sara Duterte! Mabuhay ang Caviteño! Mabuhay ang Cavite! Mabuhay ang Unity! Mabuhay ang Pilipinas!
lang po kami ngayon kasi sobrang daming sasakyan at tao. Sobrang traffic hanggang dulo pa. Daming tao. Sa dulo, hanggang dulo pa po to. Maluwag-lawag na ngayon, oh. Kanina talaga. Sobrang daming tao. Guys, magsi-6 na. Nasa daan pa din kami. Ang layo. Daming tao. Daming tao. Kaya medyo maluwag na dito. Malapit na siguro to. BBM. Na talaga kinaya, sobrang layo. Sumakay na kami. Layo.